Muling umarangkada ang Gikonsulta at Alagang Anggaling program ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Sa pagkakataong ito, mga residente ng San Carlos City ang nahatiran ng tulong. Kabilang dito ang libreng check-up. Nabigyan din sila ng libreng gamot at bitamina. Ang Gikonsulta ay programang inilunsad at isinusulong mismo ni Governor Ramon Monmon V. Gico III para matiyak na naaalagaan ang kalusugan ng mga kababayan. Gob, maraming salamat po sa programang ito. Talaga pong napasayan niyo po kami. Kailangan po namin talaga po ito. Maganda tong programa na inano ni Gob. Ang daming matutulungan. Gobs, maraming salamat sa programa niyo na ganito. Ang dami niyong matutulungan. Ang mga serbisyong ito, katuparan daw sa pangako ni Governor Gico III na magiging prioridad ang kalusugan ng bawat Pangasinense dahil naniniwala siyang ang malusog na Pangasinense ay katumbas ng maunlad na Pangasinan. Inaasahang patuloy na mag-iikot ang Gikonsulta on Wheels at iba pa mga programa ng Pamahalang Panlalawigan para sa pagpapaunlad ng buhay ng bawat Pangasinense. Jose Robert Inventor, RNG News.